Maglaro tayo, kahit ano, wag lang taguan, kasi a girl like you is hard to find. Ang taong nagmamahal ng tunay ay parang isang matalinong estudyante na kumukuha ng exam at hindi siya tumitingin sa iba. Pangalan mo ba lang, kinikilig na ako. Paano na kaya kung magkapareho na tayo ng apelido? May pang nilungag, dili pwede biyaan. Pag may nagtanong, kamusta love life mo? Katulad mo, pangit. Ang galing mo din ano, di mo pa nga ako binabato. Tinamaan mo na ako. Ang gugma, murag sabaw. Lami, kung init pa. Ang feeling ng love ay parang grades. Minsan pasado, minsan bagsak, minsan incomplete. Mura kag lechon, lami, pero sakit sa kasing-kasing.